Mga kalingap, andito tayo ngayon kina Kuya Robin at Pia. Makikikape po at maghatid na din po ng pamasko mula po sa butihing kaibigan namin, sponsor. Oh, kamusta na? Merry Christmas! Merry Christmas po. Merry Christmas! Pasok na dito. Bakit ano yung papel mo at... Ha? Hindi na pinapili ko yung Oh, yung luma na hindi kailangan, yung bagag ito. Ate Pia, kamusta na? Ayos na, pagod sa biyahe. Pagod? Oo. Pero Ayan balik po. pa kami ulit. Parang nakita ko sa post ni Ate Pia, parang sumusuko na siya sa immigration na. Suko nga eh. Sabi ko, tanong ka nga sa kanya. Sabi ko, Bakit susuko anong ka nangyari sa ba anak Ate ko eh. Pia? Ha? Ano bang Hindi, nangyari? yung ano yun? Yung kotse. Ay, yung kutsi. Oo. Nalobat si Batire. Ay, nalobat. Alam mo, Nagandar. dating kami, Pares tayo, may problema din sa sakyan ko. Mhm. pero hindi naman malaki yung problema yung sakyan ko. Kaso lang problema doon, ako naman kasalanan. Ah, Pagdating kami ng Laguna na kukunin Naka-on namin lang yung siya. sakyan, Oo. tapos dala namin doon sa immigration, dating kami 2 o'clock, di ba, Banggi? 2 o'clock gabi, nadating kami doon. Upo ka na kuya. Sorry hindi pa naman sa Pinas. okay lang yan. As, Oo. pagdating kami na 2 o'clock, pinapatay ko para hindi bawas yung gasolina. Pinalagay ko yung blower. Mhm. Yung blower na sa battery lang na andar para may hangin para haba tulog kami. Eh natulog kami, napagod. Tapos ano? Ay pag nagising kami na Nalubat. maaga, paggising kami na maaga, Nalubat. napatay ko. Tapos pagka tapos kami na sa interview sa immigration, ay hindi na andar. Oy, baka Ay, ano yan, scan yun. Ganun lang. Tapos ay sabi ko paano na. Napunta kami na sa ano, tapos tawag ko si Nico, sabi ko, "Di wala naman ako backup dito, ika na lang." Kamusta na kayo? Nang kayong mag-asawa at lagi kayong ano no? Lagi kayong on the go ano? Oo, Kaso wala. ngayon, okay na yung sasakyan mo. Hindi, okay naman. Okay na, oo. Kasi ano naman, una napunta kami Mm. hindi, may doon naman kami na ikot doon kay Oo. Pabili Nico. Pagtapos naman kami, nahanap kami yung sa Motolite, yung Oo. battery. Di Kasi na- meron sila mahal yun, magkano din yun? Hindi, mahal yun. Kaso lang hindi sila na na kailangan daw na matawag po kami kay doon sa Di ba ipapacharge lang naman yun? Oo, charge lang. Para maano sila, service sila para ma-under yung dala sila ng battery, tapos babayaran na lang namin. Eh kaso lang, Mahal yun. 6 o'clock na, hanap na namin na yung malapit-lapit ng yung si Motolite. Yung battery na talaga, hindi na kami nakuha. Eh sabi nila hanggang 5 o'clock po kami. Tapos kung gusto nyo, itawag nyo naman po yung sa hotline. Hotline Mga para on call. sila na para sila na mapunta. Ay wala. Tapos Okay. balik na kami. Bagay talaga, Ate Bea, tatanungin kita, bagay ba yung buhok ni Kuya Robin? Oo. Oh, mas pogi. Ano ba ka? Joko Diaz. Ahit lang na kukulang, dapat malagi ahit. Pogi ba ka? Oo nga. Kaso kay Kalinga Prab, hindi ba? sabi ni Kalinga Prab, hindi daw bagay. Sige nga. Sabi, iba't iba kasi man maliit taste. daw ulo ko. Iba't iba man ang taste ng Sa bagay, hindi naman tayo Ang patay. importante, bagay sabi ni Ate Pia, yun ang importante. Piya, pakitin ko naman ng kape. Sige. Kape naman tayo. Magpunta ako dito. Parehas pala tayo, may problema din ako sa sakyan ang matindi sa akin. Ano nangyari sa'yo? Yung na papalitan na yung ball body TCM, mahal yun. Yung mahal talaga yun. Pero ano naman yun sa akin Kasi ano na pag-cancel talaga? lang sana yung battery. Tapos, ginagawa po namin yung baga nag-guardia dun sa yung Prada na sakyan, babayad na 100, yung tikit-tikit na bigay na usapan namin. Eh sabi niya, sige kuya, hanapin ko, magkano bibigyan nyo? Sabi ko, ala, baka mahal naman sige kasi Manila doon pa sa immigration sa harap. Na hindi. Tapos balik-balik naman, 8 oras lang daw yung ticket na 50 pesos.
Sabi ko ay, wala man ako gawa, hindi naman pwede ano eh, kahit tulak mo, hindi pwede kasi parking na eh, na automatic, Oh. nalock yung lahat, pag automatic. Ganon din yan sa iyo, pag hindi nabuhay yung makina, Oo. hindi ka naman pwede ng ano eh, Oh, ipapacharge mo talaga. charge mo talaga. Tapos hanap na hanap kami, alas 7, usapan naman na kami. Sabi niya, una, offer namin 300 lang. Hmm. Na sabi ko 300 na lang, sabi ni Nico 300 na lang. Tapos para ano lang, kabitan na yung wire to wire dun sa isang sakyan. Oo. Tapos hindi payag yung may-ari sa sakyan, sabi niya 500. Una 900. Naging 500. Tapos unti-unti balik 500 na. Magaling talaga magtawad ang ano. Tawad na tawad kami. Ay, yung binablog naman ni Pia yan, ni vlog kay Nico. Ako na ano din ako. Abangan niyo ba vlog Oo, ni Nico? opo. Na ano kasi ako din eh. Mag problema din ako sa sasakyan. Talagang mahal kasi yung gusto Mahal eh. talaga. Kasi pag ano, matandaan na kayo sa'yo, 8 years na ata yun eh. Tapos, pagdating naman yung isakyan, sayang 500, ay wala na wire. Yung baga pagkabit dun sa battery, syempre hindi naman pwede tanggal, wala naman kami tools. Eh wala din siya ng tools. Wala Tapos, din. Wala din. Tapos ginagawa naman, hanap na wire, baga mahaba para makabit to, battery to battery na kabit. Sabi niya, sige hanap ako na wire. May dagdag pa naman niya na merienda 100, edi 600. Mamaya-maya, dating na naman. Tapos pag na medyo may ano, hindi ko alam, sinasadya naman sila o kung ano naman. Inausok-usok. Hala, sunog. Kailangan kuya, dagdagan na 100, 700 na. Oo. Sabi ko, Manila na ito talaga, hindi na pwede ka lililigtas eh. Tapos, pero buti naman, pag naano na, konting charge lang, na dun sa sakyan to sakyan, Oo. na-under naman. Ah, okay na. Kasi kasalanan Wala nang ko naman din problema. kasi na-under ko yung blower kasi maliit Oo. lang battery sa Vigo eh. Mm. Buti pa sa'yo kasi 2.8 na yung makina, malaki yung battery. Mm. Pero sa akin, ganyan eh. Tapos yung sa motor nagaganon eh. Una, binabuksan na namin sana yung motor ni Nico, yung binagamit niya sa Manila para ano lang namin. Kaso hindi naman din kaya namin kasi yung Kayong pala yung motor sabi ni Ate Pia. Kala ko bubugbugin na naman kayo ng ano immigration. Oo, tagal na kami. Doon na pala yun sa sasakyan. At tapos kami... Car problem tayo, pares tayo ng problema, car problem. Oo. Pero ikaw, okay na sa akin, may mga aanuhin pa. Pero na yon sabi naman ni Nico, kasi hindi din ako masyado, siyempre parehas naman tayo, hindi naman masyado din alam natin sa maintenance ng sa sasakyan eh, di ba? Kasi bago eh. Pero si Nico, almost matagal na yung driver eh, alam niya eh. Kasi ano eh, na tourist na yung ano niya na yung driver eh. Tapos ayun, buti na kung wala na si Nico, baka hanggang ngayon hindi pa kami namuwi. Oo. Sabi na nga Sabi ni akin Ate Pia, ano yun, tinulak mo man Ate Pia. Ay, hindi. Sabi namin, bawal daw yung di pwede tulak. hindi naman pwede tulak kasi Joke lang. Si Ate Pia nagtutulak, dahil kakayanin ni Ate Pia, mauubos ang reserve. hindi ay nako, hindi na kaya eh. Pinaano na namin, napakita ko sa iyo. Pinapush ko naman, kaso lang hindi talaga kaya. Para siya na ano, binablog ko naman, kaso lang. Minutulak yan. May mga on-call rescuer naman sa ganyan. Oh, meron. Kaso nga, mahal nga lang. Pupuntahan ka talaga. Ito ba yan? Sandali lang. Mas Kuya Robin and Ate Pia, merong pamasko sa'yo si Kuya rin niya. Ay, grabe naman siya. Ano na eh, maraming salamat po. Talaga, Advance na. kalimutan. Thank you po. Grabe. Grabe talaga si Kuya Rin. Kanino tsaka si ibibigay, Ate. Kuya Robin? Ha? Kanino Ay, syempre ibibigay? sa kanya Oo. naman. Hindi naman na. Alam mo, Kuya Alvin, Oo. kahit naman pagdating naman sa ako, One. sa kanya naman din niya na ano. Hindi naman para Two. sa ano. 3, Ala, grabe yan, Kuya Rin. Ay, ano, si Kuya Rin eh. 5, 6, Ala. 7, 8, 9, 10. Yan, meron kayong 5,000. Maraming salamat po. And happy birthday kay Ate Lani kahapon. Ay, happy birthday Ate Lani kasi ano naman po talaga sobrang problema. Alam nyo Ate Lani, bawat yung pinapost nila
Kasi si Kuya Rene, minsan lang na yung na text sa akin ngayon. Dati madalas naman, pero ngayon hindi ko alam na busy naman siguro. Yung baga sa tawag yan ng sa Bible, pinahat ko. Tapos pero ba binabasa ko naman din. Tapos na si Ate Lani baga madalas baga pinapost sa Facebook baga Ate na. Lani. Kaya lagi ko naman Thank you hinahat po. tsaka amen ko Wish na. namin more More birthday and syempre blessings and more ano pa, more power. more power. Sa mga And syempre, tinutulungan. good health. Good health. Good health Alam na sa po family. namin na syempre yung kinakain nyo naman na healthy naman. Puro gulay lang, alam ko naman. Syempre, yung samahan nyo po. Maraming din ang salamat sa na kinatita. Hanggang pamasko. Tita Ani. Auntie Jenny. Ate Ay, Jen. Auntie Jen. Ate Jen. Oo. Maraming salamat Oo po. si Mami D. Oh, Mami Jen. Mami D. Maraming Sa salamat pamasko. po. Kaya, ayun na. Pero, Thank you. maraming salamat po. Talaga naman na yun ng Rene. Madali lang. Ubus talaga sa pera namin na galing pa lang po kami na dating pa lang po kami sa Manila. Yung masahe po namin, yung kuha ko lang na birthday ni Dara. Oo. Tapos siyempre nabibigay ko naman din si Nico na masahe niya pagbalik. Siya nadala ng sakyan. Sa motor lang sana kami. Kaso pagod sa motor kaya bus lang kami. Iwan naman yung motor ko, naiwan ko na sana doon sa bahay nyo. Sabi ko, sino naman nahatid doon sa Superline? Tanahali. Pwede naman. 14. Tapos sabi ko, sige na dito na lang. Naiwan na namin sa Superline. Tapos kanina lang kami nakukuha. Kasi 1:30 kami na biyahe sa Turbina. Kanina, madaling araw. Siya nakasalanan. Sabi ko, pambuhan, abangan mo. Kasi yung pambuhan, mga 9 o 10 na dating. Maga sana. Kaya dito na yung mainit na kape. Mainit talaga yan. Paano? Ay, isa pa, kuya, napapaka, ka na? Meeting ka na? Sige. Iwanan mo na talaga kami. Oo, nandito na akong kape dyan eh. Sige. Salamat sa kape. Isa pa, Kuya Alvin, pinapapasalamat talaga ako sa iyo. Kasi dahil sa iyo, ikaw na mismo patanim na ito ng bahay na ito. Dahil sa iyo na simula. Siyempre, pinasalamat din ako kay Kalinga Prab. Pero lahat na bagay dahil sa iyo. Dahil kay Lord. Okay. Parang pasimula lang ako doon nang makita ka ni Kalinga Prab. Pero talaga, si Lord talaga. And syempre yung una-una, salamat ko din po kay Ma'am Buena kasi siya naman talaga pinakauna na pinapansin sa anak ko sa school, di ba? Oo. Kasi kung hindi naman siya pansin, hindi ka naman pasok, hindi mo na alam. Hindi ko alam kung sino na sugyot nakita naman kayo na una, di ba? Sugyot, di ba? Ang sabi kasi ni Mama Buena, may estudyante na Indian. Sabi ko, baka mapera man yun, man ata yun. Pag nadating mo dito. Hindi mo. Pagdating namin, din pala, may mga... Nitago ko talaga yung nuna, lahat na bagay. Hindi ko napakita sa tao na Basta mahalaga lang noon sa akin, mabuhay ko yung anak ko. Pinapaaral. Tapos kain kami ng kahit 2 beses isang araw, okay na sa amin. Kahit nahanap buhay ko sa mundo. Pero yun na yung salamat ko sa iyo, Kuya Alvin. Yung tanim mo dito naman na yun, na Laguna. Yung una, nalalapit mo kami sa Okay na, Kalinga okay na. Prab. Oo. Tapos yan, yung building. Tapos pangalawa, yung ayos yung visa namin. Lalo-lalo na yung pinaka-importante sa akin, kahit naman ayos yung visa ko, hindi rin kami nalabas. Salamat sa lahat ng pastor. And syempre lahat na lalo kay Kuya Bal na kung hindi dahil sa kanya, hindi na kami kasal, di ba? Oo. Yun na yung importante sa akin kasi kahit na may visa ako na hindi ko din sila nadala sa India. Kaya yun, pinasalamat. Ngayon, pwede nyo nang Ngayon, yun. pwede na pwede. Wow! Tapos, Excited yung- na kami sa Tapos na yung pang-una na 1 year. Ngayon, na-renew ko naman na ulit. And salamat din kay Kalinga Prab ng papahiram din sa Oo. akin na 100K. Ang mabuting Para kaibigan mababa. talaga si Ay, Kalinga salamat. Prab. Talaga. And ingat po si Kalinga Prab and si Kuya Bal, yung lahat na buong matubang family yung kasama niyan. And Support natin yung si Jom Car. Salamat po sa inyo na binabasita niyo po na sila
Kuya Rab tsaka si Kuya Bal, yung buong team sa Taiwan po. Nahintay nyo na lang po sa kanila dyan. Oh, tsaka support din natin yung family vlog Oo, ni syempre. Kalinga Prab. Wow. Wow. Napakagandang Ano na din si... maganda talaga baga, yung family nakikita ko vlog din. kasi may family time, parang family fellowship, Oo. ganon. Kasi Adventure, hindi, saya. alam mo... Gusto ko din ng ganun. Gusto mo din ganun? Oh. Di, ano na din tayo. Okay lang naman sa amin. Sa Ikaw lang ngayon, ang vlog. sa Pero ngayon, kami, ano lang. Sa ngayon, na ano muna, Charity muna. Charity, parang mix din. Hindi, alam ko yun na Kuya Alvin. Ramdam ko yun na ayaw mo naman medyo... Yung baga, wala kang... nagagastos mo na sa pamilya mo, yung kain-kain lang kayo. Na kasi lahat na vlog mo, lahat na dun sa Facebook na napasa mo, wala akong kita. Yung pero kay Ma'am Rowena nakita ko yung baga kain kayo na labas, napapablog siya, napasa lang sa Facebook. Pero tan sa channel mo wala. Na wala ko kita mga yung baga ganun-ganun lang na yung baga hindi ko alam na mahiya ka o na ano ka naramdam ko lang yun na gusto mo charity. Ayaw mo yung sa sariling pamilya lang ginagamitin mo sa vlog na gusto mo talagang tinatulong sa iba. Yun lang kita ko. Gusto mo talaga na tulong muna, yun na yung vlog. Kung may kita naman, edi madagdag kaya din kay this guy. Gaganon. Abangan po natin yung vlog natin kay this guy. Mayroon po tayong sorpresa. Meron naman. Malapit naman din po. Ano ko, kala ko tapos na eh. Yun lang pala, hindi pa. Pero malapit na din. Malapit na. Ayan. Pero vlog ko din doon, yung haba. Ako nga tapos vlog mo din dito. Okay. Para parehas tayo lang. Oo. Okay, salamat. Baka maglamig man na ito. Ha? Salamat Hindi pa kay naman Ate yun. Pia. Sa'yo Kuya Robin, salamat. Parang okay na ang nakikita ko sa'yo ngayon, Kuya Robin. Hindi, okay naman kami kasi alam mo kuya, 2014. Yung araw na 14, naalis kami. Na tanahali. Tapos siyempre, alam mo naman na hindi masyadong portable tulog sa bus eh. Hindi ka man tulog kasi ano yun, diba? Tapos pagdating naman sa turbina, dating naman kami sa ang 15 maga, alauna, alas 2. Kukunin niya na yung dahon, yung gabi. Kala ko yun na yung kasi mayroon tayo ng gabi dito. Kasi dati nakukuha sila. Yun pala, sabi niya, tanong si Kuya Alvin, nandyan na kayo. Sabihin mo, dating lang kami. Tapos sabi ni Mama, sige na, mayroon pala kaso. Kaya na-check naman kita agad na pagpatay lang yung tawag niya. Okay lang. At sige, at God bless sa inyong mag-asawa. Maraming Ate salamat Pia. talaga kay Kuya Renny na hindi mo talaga kami nakalimutan na malaking bagay po talaga Kuya Renny tsaka Ate Lani. Kasi talaga na yun, alam mo, Maganda tira ko yung na yan. surprise, no? Surprise. Tira ko. Masarap baga sa pakiramdam pag nasusurprise. Yung piso. Yan. Tapos, Ay, katago. yan na yung alalim kung alam na, makikita naman si Oo. Sukyot. Kanina, nahingi naman si Sukyot. Sabi, Mama, balon. Sabi ni Pia, huwag mo na, hindi wala na tayo pera. 3 araw na kami doon. 3 araw. Di na sila ng biskwit. Pero hindi naman sila nareklamo. Na kahit ano, ginakanin lang sila. Ketchup nalagay. Kanin, ganyan. Kanin. Si Amanjot na luto. Na hotdog. Si Aman Jut. Si hotdog, tsaka yung ito yung isa parang bilog ng tawag yan. Ramjot! Ano ulam nyo kanina? Hotdog tsaka? Longganisa. Longganisa. Yung longganisa. Yun lang nila, baon sa school. Buti hindi na sila nahingi ng pera. Ay, hindi. Ano lang pagkain. Minsan naubusan ng biskwit din. Basta kumain silang basta sila pag wala at kita nila yun ang timba pag wala doon ng biskwit kakain na lang dapat. tapos kinakanin na lang binabalon lalo na pag wala kami pero pag Tama nandito yun. ako Kaysa magutom, magbaon na lang. pero pag nandito ako nasa bahay pag alam ko naman nawawala
Kasi makutang na lang ako kung wala kami pera kung kaila Ginit malapit sa school. Invite naman din sila na bibigay din sila ng kahit ano. Para sa bata lang eh. Hindi naman yung baga sa mahirap kasi pag-utang sa bisyo. Oo. Sa bata madali lang. Tapos usap lang ako sa kanila, sabi ko di pag sahod na lang para bayaran ko na lang. Di, wala naman problema. Okay lang ano. Kumain ka na kanina? Di ba? Okay lang ako kuya. Oo, masarap na ito. Kapi ka na lang. Thank you, thank you. Okay, Sige kuya, ano lang, laban lang. Laban lang. Di, Be-bless lang. din tayo ng Lord. Ayun. Lagi man tayong blessed. Wala tayong sakit, ganyan. Kumbaga may mga itinuturo lang sa atin si Lord. Mas pinapatatag tayo sa mga pagsubok. Tama. Yun yung ano. Yun na yung ano, pero na yun, simula naman din ako bago kami alis, nalalagay ko lang yung Bible ko doon. Kasi baka maulan, hindi ko nadala doon sa Manila. Pinabasa-basa naman din ako na ulit ng yung Bible para kahit paano, aahon naman din tayo. Bahala na lang si Lord. Si Lord lang. Amen. At kape po tayo mga kalingap. Yan. Kaso lang ito mainit-init naman yung kape. Bawal hawakan po ito talagang Hindi kasi ito na sa baso, hawakan lang. pinapadala ni Mama na sa galing na India. Kasi yung baga dito, yung parang mangkong, yung baso, pag hulog konti, bagsak. Ito, Basag. matapon mo na, hindi pa yan. Oo. Kaya yan na yung gusto Parang- ni Pia pag kape. Hindi ba Ito pa mababasa. kasi dami naman na ano, puro steel lang dito. Kape po tayo mga kalingap. Salamat sa panonood. Thank you po. Salamat po. Bless. Salamat. Kay Kuya Rene, tsaka kay Ate Lani. Salamat po. Thank you po.